Hello po mga kachapsoy. Mag-ano ka naman dyan, mag-wave ka naman dyan sa mga kachapsoy natin. Mag-wave ka. Huwag ka mag-alaala. Sige ikaw, keeper, mag-wave ka dyan sa mga kachapsoy. Sige na. Ano ba yan? So, magsisimba po kami ngayon sa isa sa pinakataniyag na simbahan dito sa bayan ng Lauang. Ang naghihimalang simbahan ng Nuestra Señora de Salvacion na matatagpuan sa Barangay Naputsukan, Lauang. So, yun po. So, hello po mga kachapsoy. Ito po yung Barangay Aguadahan at mula dito sasakay po kami ng bangkang dimotor papunta ng Barangay Naputsukan. O diba ang ganda? Grabe. Heart, mag-hi ka sa mga kachapsoy. Yung mga ano muna, yung mga maliliit muna. Sige. Huwag mong hulugin. Din, subukan motor. Paano ko doon kami? Hindi kami pwede ko yung maghiwa-hiwalay kay sayo lang kasi nagdadarasan pamasahe namin. Thank you. Kuya, hawakin mo ako. Thank you.
Ayan mga kachapsoy ho. Yung araw-araw na nagpupunta sa sa kabilang ibayo. Kabilang ibayo. Sa kabilang isla. Grabe oh. Ang dami talagang tumatabok. So, ayun, palis na po kami. Babay sa mga mga sasakay pa lang. Sigurado ako dyan, yung iba dyan na nakapila, may mabubuti, may hindi, may pambayad, yung iba, ano lang, sabit lang, sa ilisi. Hala, kalmadang dagat. Tulog pa ngayon. Naglamawaon. Ayun mga kachapsoy, ito na yung Salvation, nandito na kami at yung mga kasama ko ayun, maghawak-hawak sila. At ayun yung nababayad oh. Yun. Ate Heart, mag-hi ka nga sa mga kachapsoy natin. Konnichiwa mga kapsoy. Welcome to Ampot. Explore naman natin yung album ko naman sa Salvation. Anong ibig sabihin ng konnichiwa? Konnichiwa means in Japan. So ayan na yung simbahan ng Salvation, the Nuestra Señora de Salvation Church. Dito pala nakapunta tayo dito ng aga. Salvation yung tawag ng kanilang church, pero yung barangay nila hindi Salvation, Naputsukan. Kaya pala. Oo, barangay Naputsukan. Grabe, ang ganda oh. Ang ganda pa ng simbahan nila. Mula ng huling punta ko dito, napakalaki ng ipinagbago at napakalaki ng iginanda. Last time we came here, ano ba yung mga pintar? Ano? Parang plane. Sumakay kayo ng plane? Hindi. Sabi ko parang last time we came here. Nag-ano kayo dito? Last time we came here, mga plane pa. Oo. Plane. Color na. Mga nga ni. Simbahan. Hello mga kachapsoy, ayan po, naka-timing po kami na may misa po. So ngayon solid po yung papunta namin dito. So ayun mga kachapsoy, tapos na po kami magsimba. Ngayon uwi na kami. Uwi na po kami, thank you. Hello mga kachapsoy, ayan hello po mga kachapsoy. MJ, magay ka sa mga kachapsoy. Hi vlog, welcome to my guys. So, hi vlog. Hi Ate Heart. Hi vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Ayun, may nag-bliss na po. Nanghingi na po siguro ng pamasko. Ayun, ang daming nagsimba. So ayun guys, so ang ganda ng simbahan nila. Ang ganda ng simbahan ng Nuestra Señora de Salvación.
Ayan yung mga kasama ko. Ayun yung naka-shades. Siya yung nagbayad ng motor. Sirit. At ako naman, ang nagbablog naman, sabit. Hello mga kachapsoy. Opo mga kachapsoy. Hello po. Maghay ka naman sa mga kachapsoy dito. Ayan mga kachapsoy, dalaga pa yan. Sa totoo lang mga kachapsoy, nagkita-kita yung mga taga magsaysay. Kachapsoy talagang tawag eh. So, ayun, pauwi na po kami. Thank you Lord sa magandang biyahe. At thank you din na naka-attend kami ng mass. Pupunta na po kami mga kachapsoy sa Pantalan. Kung saan doon nag-iintay ang tamang pag-ibig. Pero sa huli iiwan din. Ayan mga kachapsoy yung mga kasama ko. Yan. Hello mga kachapsoy. Mga kachapsoy, uwi na po kami. Ay, nandito na po kami sa Aguadahan. Ito yung nagbayad. Oh. Nagbayad ng motor. At ako naman po ang sabit.